Paniwan ko, kulapo, gabingin, kulapo. Apa kita ron, pag-aon siguro tayo, sa may edad nila nagay ng wala, taas sa edad. Oh. Asa, ano patay? Asa? Babae. Oh, marag, ikaw, tanaw ka mo silingan tayo, marag siguro ikaw, kuwan. Marag, isa ka na tayo? Oh, marag siguro si Kuya dito, tanaw. Pero mga tanaw, pila edad? 35 pa. Sige, ko lang po. Gusto ka nga sa... Gusto ka nga tawa ng mga asawa? Ano, kaming mga bata, ako milyo ako. Nga, ba di mamanggon? Ano na mo kumanggon? Ako kumilyo ako. Pero kaming mga ulitaw, mga milyo, mga milyo, o makakitaki, guwapa na babae, mga mamaser, hindi na kalikayan, hindi na mag-ibog yun. Nabinagpun, hindi lukod-lukod. Ngayon, naibog yun. Kasi yun, minuta, babaha, babaha, pero bisa, sa mga babae, bisa